Atay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kapiling mo pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. This is Angel's Secret File. Si Angel nalapitin ng pamilyadong lalaki. May 2 anak mula sa isang pamilyadong lalaki. Nilayuan yung pamilyadong lalaki na yun. Kasi nga alam niya ng mali. Nakatagpo ng panibagong lalaki. Nababago sa kanyang disposisyon o desisyon na hinding-hindi na siya iibig pang muli, magbo-boyfriend o mag-aasawa. Pero ang nangyari, nakapag-asawa siya. Nakapag-boyfriend siya uli, nakapag-asawa, kinasal siya kay Philip. Kaya lang, lumandi na naman. Ay! Kaya lang, sa trabaho, may nakalandian. Pamilyadong tao rin. Tapos umalis ng bansa para makaiwas dun sa lalaking yun na pamilyadong tao. Aba, di sa ibang bansa naman, meron na namang nakalandian na pamilyadong tao. Tapos yung huli, bigla na lang siyang ginost. Hindi pa November 1 o 2 na-ghost na. Wala na. Hindi nagchat-chat o tumatawag pero online. Ano raw bang gagawin niya? Lahat ng mga kalokohan niya, hindi alam ng asawa niya. Ano ang pwedeng advice na maibigay ninyo sa kanya? So pakinggan na natin ngayon ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Shoutout po kay Madam Ria na birthday ngayon. Ito masasabi ko sa SF sender natin. Angel, ikaw na lang umiwas sa mga lalaking may sabit. Tandaan mo, pumatol ka sa unang lalaking may sabit at nagkaanak ka ng 2. Nagiging cycle na sa buhay mo, nalapitin ka ng mga tulad nila. Dapat din na aminin mo ito kay Philip dahil hindi pwedeng wala siyang alam sa ginagawa mong panluloko behind his back. Oo naman, hindi po pwedeng walang alam ang asawa mo sa kalokohan mo. Kaya magtapat ka kung niloko mo at magtapat ka, kabisyo. Oo. Kung humantong sa hiwalayan, at least honest ka, diba? Charot with a rot. Anyway, eto naman sabi ni Doc Georgie. Hi Angel, pambihira naman ang mga nangyari sa love life mo. Kung naging lalaki ka, chick magnet ang pwedeng description sa'yo. Kaso, parang ding magnet ang naging image mo sa kwento. Paano ba natin babanggitin tong word na to on air? So kung may chick, di ba sa lalaki, meron silang ick. Lagyan mo na lang na letter D sa umpisa nung ick. Ick magnet ang naging image mo sa kwento kasi puro family man ang attracted sa'yo. Kasal ka na kay Philip, di ba? Bakit hindi mo kayang iwasan yung mga lalaking umaaligid sa'yo? Akala mo pag nag-abroad ka, matatakasan mo yung konsensya mo na nangangaliwa ka kay Philip? Pero kita mo, lalo ka lang dinikitan dyan ng ibang lalaki. Kung hindi mo kayang itigil ang pagpatol sa may mga asawa, darating ang araw, nahahabulin ka ng karma. Tandaan mo, masarap ang halikan at mabaunan, pero masakit madaganan ng katotohanan. Ay! Masarap ang halikan at mabaunan, pero masakit madaganan ng katotohanan. Ay, saka yan. Pero sabi nga nila, what
is 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain? Oh! Lagay mo yan sa books to, remember. Yung libro ko, di ba? Rocky's Secret Files. Charot with Harot. Quotable quotes to remember. Ito po sabi ni Joanne. Para kay Angel, alam ko kung totoong mahal mo ang asawa mo, loyal ka sa kanya. Kahit lumapit pa si Brad Pitt sa'yo, hindi ka bibigay. Mag-isip-isip ka ngang maigi. Huwag mong i-entertain ang tukso sa buhay at pamilya mo. Hindi yan makakabuti sa pagsasama ninyo ni Philip. Basta ako masaya ako sa newlywed couple na si DJ Rocky at si Captain. Wishing you both happiness and peace in life. Oh, thank you very much, Joanne. Well, yung kasiyahang nararamdaman namin, parang hindi ko pwedeng idikta dito sa ating Secret Pal Sender kasi parang magkakaiba kami talaga eh. Doon pa lang sa lapitin ng mga pamilyadong lalaki. Kasi ako, hindi naman ako lapitin ng pamilyadong lalaki. Lapitin ako ng mga matatandang lalaki. Na wala ng pamilya. I mean, may pamilya, pero sumakabilang buhay na yung asawa, ganyan. Divorce na, ganyan. Annulled na. Yun yung mga lumalapit sa aking klase ng lalaki. Pero matindi ang self-control ko, kabisyo, na kahit pakitaan ako dyan ng 1 milyon, ay, sinasabi ko sa inyo, 1 milyon? Hindi ko yan papansinin pag may nakatingin. Charot! Charot! Pag meron nang nakatingin, di natin papansinin. Pero kapag walang nakatingin, alam na this. Charot with the harot. Anyway, ito naman po sabi ni Carl Padillo. Ang maipapayo ko lang kay Letter Sandal, magdasal siya na bigyan siya ng Panginoon ng guidance kung ano ang tama. Lagi niyang tatandaan na meron na siyang asawa at kailangan niya maging loyal. Dapat stick to one lang. Yun lamang po. God bless, stay safe, and stay dry ngayong maulan ang panahon. See you again, DJ Rocky from Carl Padillo. True, dapat hindi po tayo parang kape na 3-in-1. Dapat dun tayo sa parang stick to one at parang sirang electric pan. Hindi lumilingon sa iba. Nakatutok lang sa'yo. Hi kay James Paul Dakalan. At ang sabi niya rito, taga Makati City si Angel. Kasi kating-kati siya. Pabati po sa Dangkalang family at sa utol ko na bantay ng parisan while nakikinig sa iyo, DJ Rocky. Thank you very much. Taga Makati. Pero dati siyang taga Navotas. Hindi, dating taga Makati, nalipat ang Navotas. Butas na. Charot with harot. Eto pa po ang sabi ng ating kabisyo ni si Riza. Marupok ka, sender, kahit may asawa ka, nakasal na kayo, nagpaligaw ka pa sa pamilyadong lalaki, tigil mo na yan. Bago pa malaman ng asawa mo, makontento ka sa pamilyang meron ka ngayon. Eto pa sabi ni JR. Angel, sana pigilan mo na yan. Masyado kang mapusok. Buti na lang, hindi mo pa nakikilala si Arian na babaero sa grupo na Batang Kongre. Sabi ni Arian, pag siya raw ang nakilala ni Angel, baka maging boyfriend din siya. Big shoutout po kay Kapitan na walang sawang tumulong sa kapwa. Thank you so much, JR Legaspi. Ito pa sabi ni Igop Moto Vlog. Maulan at mahangin na gabi sa iyo. Ang masasabi ko lang kay Sender, very wrong ang mga ginagawa niya. Mali na pumatol siya sa mga lalaking may pamilya niya. Hindi pa nakukontento, naghahanap palagi ng kabet. Magpa-check ka na. Tigil-tigilan mo na yung kakatihan mo na yan. Pabati po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na laging bumabakbak sa kalsada. Kahit masama ang panahon, ulan ka lang, gipit kami. Ay, pwede ko rin sabihin yun. Ulan ka lang, gipit kami. Hi din kay Charles Sancho. Sabi niya, huwag tayong lumapit sa mga mangga, as in mangga, gamot o albularyo kasi talaga sila ang nagpapalapit sa atin sa mga
elemento. Ang merong elemento sa akin, elemento na ng pera, charot with harot. Ayan na, dumating na ang awards natin mula sa ASEAN Excellence Achievers Awards. Naparangalan si Raketera bilang Remarkable Local Radio Broadcaster. Maraming salamat. Si Mama Nicole bilang Queen of Philippine Radio. Ano yun kay Mama Nicole? Ayan, tingnan ni Carl Jeronimo, our production assistant. Ayan, uy, thank you so much ha. As in live po, inaabot sa akin ang parangal na ito. Grabe, parang feeling ko nanalo ko ng Oscar. So, thank you so much ha. ASEAN Excellence Achievers Awards 2024. Si Mama Nicole ay naparangalan po bilang outstanding ito po yung parangal niya. Outstanding Excellence in Filipino Broadcasting Award. Yan. Thank you very much po para sa parangal na ito na iginawad niyo po sa amin, no? Isa po itong pagpapatunay na hindi pa po kami nabubulok. According to the words of Mama Nicole Yala, ayan, maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. Ayan. Anyway, continue muna ako ng trabaho ko dito. Nagbabasa po ako ng comment. Eto pa, sabi ng ating kabisyo na si Mark Joseph Getio. Hindi ko alam kung bakit ganun yung gusto niyang setup, no? Masakit naman sa partner niya kung malalaman niya ang nangyayari sa asawa niya tapos kasal pa siya. 2 punto, either sabihin mo o hindi. Unang punto, kapag sinabi mo, make sure na harapin mo ang consequences ng actions mo. Tanggapin mo ang magiging desisyon niya. 2 punto, pwede mong hindi sabihin pero kailangan mo nang itigil yan. Kasi kapag nalaman niya sa ibang tao yan, baka tuluyan ka pang iwan yan. So it's up to you kung sasabihin mo o hindi, pero dapat itigil mo na yan bago pa malaman ng husband mo. Pabati na rin po sa Team Racketeer, sa mga dati kong co-workers sa AMSCOR Global Defense Incorporated, sa Handgun Pistol Department, at sa students ko sa Marikina Polytechnic College. May midterms tayo, mag-review kayo. Charot with harot, stay safe and dry. PS, Castaman Girl version po yan, Ma'am Rocky. Ano ibig sabihin ng Castaman, ha? Hindi ako sure dun. Anyway, eto pa po ang sabi ng ating kabisyo na si Ewen Alfaro na bumabaybay dyan sa Buendia. Pwede bang ipabati itong anong prito? Pirito Bar pala sa Buendia. Naka-tune in daw, ang lakas-lakas daw ng radyo. Naka-tune in sa Lab Radio. Uy, thank you very much po sa inyong pakikitutok sa amin. Anyway, ako masasabi ko lang dito sa ating secret file sender na si Angel na lapitin ng mga pamilyadong lalaki. Tuloy mo lang yan. Oo. Tuloy mo lang yung pagiging kabit mo. Tuloy mo lang yung pagkakaroon mo ng kabit kasi magandang gawain yan. Diba? Ang saya-saya kaya niyan, yung wala kang nasisirang pamilya, wala kang nasisirang, alam mo yun, wala kang nasisirang relasyon sa iyong asawa, sa mga anak mo. Ang ganda-ganda ng ginagawa mo sa pamilya mo, isa kang mabuting hawaran. Napaka-responsable mong tao. Biruin mo nagtatrabaho ka at the same time tinatrabaho mo yung ibang tao, diba? Bukod sa asawa mo. Napakahusay. Kaya keep up the good work, diba? Amazing eh. Oo eh. Hindi ko alam kung anong mga salita yung dapat kong bitiwan para tumigil ka. Pero nasa sayo yan, kabisyo. Nasa sayong desisyon. Nasa kamay mo, nasa bibig mo, nasa pagitan ng legs mo. Nasa katawang lupa mo, nasa isip mo, nasa puso mo. Sa'yo mismo manggagaling ang desisyon na tumigil. Tumigil sa pakikipagrelasyon sa mga lalaking pamilyadong tao na. Because in the very first place, meron ka ng asawa. Pamilyadong tao ka na. Kung hindi ka naman pala seryoso, di sana hindi ka na lang talaga nag-asawa, no? Okay lang siguro yun na magkaroon ka ng maraming kafubo o kaya maraming mga kabit-kabit, ganyan. Kung alam ng asawa mo. Ang saya kaya nun, kapag alam ng asawa mo tapos at the same time tanggap ka niya, diba? Goods yun. Kasi wala kang pinagsisinungalingan, wala kang tinatraidor. Pero kung merong traidurang nagaganap, meron kang ginagawa behind your asawa's back, makonsensya ka naman. Kung meron kang dapat ikaw-worry ngayon, hindi yun yung taong
Bigla na lang ng ghost sa'yo. Mag-alala ka sa future ng mga anak ninyo. Although hindi nila tunay na ama itong pinakasalan mo. Pero sabi mo, 'di ba? Mahal niya yung mga anak ninyo. Mahal niya yung mga anak mo. Mula sa ibang lalaki, tinanggap ka ng buong buo, nagpakasal kayo. So gusto mo bang sayangin yun? Yung pagmamahal na yun? Para sa kirengking mo sa ibang tao? Meron kang babaeng anak, may lalaki kang anak. Palagay mo kapag nalaman nila na ganyan yung ginagawa ng nanay nila, nakaka-proud ba? Hindi, di ba? Hindi na lang para sa sarili mo eh. Hindi na lang din para sa asawa mo. Para sa mga anak mo. Are you doing something that will make your children happy? Is it something na masasabi nila na nakaka-proud ang nanay ko? Kasi kung hindi, tigil mo na yan, girl. Or magpa-check up ka na, girl. Trauma bond ba yung tawag sa ganun? Parang hindi naman eh. Baka yun lang yung na-introduce sa'yo na parang normal, kaya ginagawa mo siya ng parang normal. Well, una sa lahat, di siya normal. Hindi normal na may pamilya ka na, pamilyadong tao ka na, kasal ka na, tapos papatol ka pa sa ibang pamilyadong tao. Hindi siya normal. Huwag nating i-normalize yung mga ganitong klaseng gawain kasi una sa lahat, hindi po siya normal. Okay? Hindi po siya dapat tinotolerate. At hindi dapat siya hinahayaan. Kung pwedeng maparusahan yung mga taong gumagawa niyan, parusahan. Para alam nila yung gravity ng mga actions nila. Na hindi basta-basta nakakalusot yung mga ganyan. Ano yun? Nagloko ka? Parang ninakawan mo na magandang kinabukasan yung mga anak mo? Ninakawan mo na magandang pamilya? Kompletong pamilya? O ninakawan mo yung ibang tao ng kompletong pamilya? Tapos, biglang parang normal lang lahat. Hindi ganun yun. You have to face the consequences of your actions. Kung malaman to ng asawa mo, then pasalamat ka kung hindi siya magipagwalay sa'yo at kapag meron ka pang another chance. Pero kung wala ka ng chance at tagbabay, intindihin mo. Then learn the lessons. Alright? Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are still tuning in here at 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Angel's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!